Hello, good morning everyone. Kumusta po ang lahat? For today, I gonna clean my collection plants. Kasi wala akong time. Nung mga nakaraan, ngayon may time na ako. Kailangan linisin para masigla ang aking mga halaman. At nalulungkot sila guys kapag walang time ang kanilang mami. Ang aking mga anak, this is my children. They are also my children. Aking mga anak is. Kagabi nag-start na akong ilinis para hindi nag-anong mahaba guys. At saka, itatanim ko na rin yung aking Trinopigate. Tingnan. Oh, may ano na siya. Kumbaga may ugat. Pwede na siyang itanim. Reject itong isa. Look guys. Di ba may ugat na siya? Itanim na natin at para panibagong halaman. Shout out sa mga may gusto, yung malapit lang dito sa Germany, yung lalo na yung mga subscriber ko. Kung gusto nyo, i-PM nyo ako or comment below. Ibibigay ko ito, kung gusto nyo, I will give this on this one. Ano na siya guys, talagang ano na, tumubo. Sobrang dami na ang halaman ko, kaya gusto kong i-share. At bilang pasasalamat na rin po sa inyong walang sawa. Kahit maliit na vlogs lang ang nagagawa ko. Maliit pa lang ako. Kumbaga, small YouTuber. Ito ang gusto kong talagang paghahalaman at saka cooking. Oh, 'di ba may ugat na siya? Kamusta po ang Wednesday nyo, mga kababayan sa Pilipinas? Yung iba, nagsimba na, siguro, sa Baklaran. Minsan, kailangan natin magpasalamat sa araw-araw. Kahit maraming pagsubok, kailangan natin ipagpasalamat. Sabi nga, pag maraming pagsubok, love tayo ni Papa God. Diba? Amen! Para di sayang yung tubig, ano ko, kasi dry yung lupa. O diba, ayan. Panibagong tanim. Ito guys, na ano ko na, nalinis. Kumbaga, at dito rin, nalinis ko na rin ang aking bintana. Pwede ko nang ilagay. O diba? Nakukyutan ako rito sa aking tawag dito. Oregano. Ang haba na, laki na ang taas. Hanggang dito. Gusto ko mapapunta rito. Lalagay ko lang yan dyan guys. Mabango siya. Tsaka para maano yung ano ba ng mga halaman. Or like yung lupa. Yung amoy ng lupa. Nalinis ko na rin to. Sobrang liit nito dati. Ganito lang siya kaliit. Ngayon, tanda na. Lumaki.
I'm gonna put her. Dito ko siya ilalagay. Then, ito. Dito. This one. Change natin kasi medyo maliit yung isa. Sa may gusto, PM lang. Bilang pasasalamat. Kasi ang dami ko ng halaman, guys. Pwedeng i-share ko naman yung mga natanim. Ito rin. Dito siya. Guys, sobrang nalulungkot ako rito. Sana masave ko pa rin. Ayan, please comment below kung paano siyang maisave ko para maging pa. Hindi ako gaanong eksperto sa paghahalaman. Ano-anuhan lang. Halaman-halamanan. Dito ko siya lalagay. Minsan, kailangan natin kausapin ang mga halaman. Kasi may buhay din sila, guys. Pag halimbawa, malungkot, nagiging malungkot din sila. Hindi maganda ang nila. Napansin ko rin. Ito, dito siya. Then, comment below, guys, sino sa may gusto. Ito, heart leaf, philodendron. Kung may gusto, na siya, tumubo na siya. Kumbaga, tuloy-tuloy na yan. Okay na yan. Comment below lang sa may gusto, please. Ito dito ko lang to sa aking table. Ito, nag-iisa na lang siya. Sana may tumubo pa. Magkaroon siya ng anak para paramihin ko. Namatay yung nanay niya. Yung pinakaanak niya to. Ang mother niya ay wala. Parang nagtampo siguro. Pero meron na akong naibigay kay Ate Beth. Shiner. Hindi ko lang alam kung tumubo yung ganito niya. Dito ko siya lalagay. Sobrang dami. Hindi ko alam kung saan ko na ilalagay ang aking mga halaman. Ito, kung gusto nyo rin. Basta, sabihin lang. Guys, shout out pala kay Evangeline Limos. May vlogs din siya. Napakabait niya, guys. Siya yung sumusuporta rin sa akin kahit small lang ako at baguhan. Nagpapasalamat ako kay Evangeline Limos. Kay Ma'am Evangeline. Support her vlog, please. Thank you. Then, ito rin na rin siya. Joy ang nito eh. Maganda rin, ang ganda ng kulay niya. Kung sino may gusto, ko rin to, Prenopagate. Na rin siya, buhay na buhay. Ito pa. Meron pa pala ako rito, hindi. Nalilinis. Basta yung basahan lang, linisin yung niya, yung mga leaves. Kasi, nagkakaroon siya ng ba tawag dun?
parang ano ng pawis. Tsaka namumuong kakaroon ng insect. Tapos after, anuhan, labahan ang pamunas, anuhan ng tubig, kusutin. Para hindi mahawa sa iba. My heart. Bigay ni asawa. Ayun, dito siya. Para partner. Di ba guys? Ang dami ko ng halaman. Di ko alam kung saan ko na ilalagay. Kasi, mahilig ako mag-propagate. Pinopropagate ka. Propagation. Kaya sa may gusto, huwag na kayong mahiya. Just comment below. Ibibigay ko, lalo na sa mga subscribers. Then, ito, saan naman to? Oh my gulay. Dito natin itong hindi nakikita. Usog natin. Usog. O, diba guys? Itong aking, meron din akong ginawang ang aking eye bags. Di ayan ginawa ko siya. Ililipat ko yan sa kwarto. Pagagandahin ko ang aking kwarto, guys. Ito ang aking mga halaman. Ayan, palilinisin ko yan. Kaya, ipapakita ko lang. Diba ito, ang haba na niya. Naputulan ko na rin to, propagate. Ayun siya sa taas. Hanggang dun taas. Ayan. Look, may oregano. Guys, di ba sa Pilipinas, ano lang siya sa bahay, sa labas tinatanim, sa akin sa loob. Ayan, ang haba na niya. Lumalatay, latay ba tawag doon? Parang, ano. Itatanim ko rin to. Pag may nakikita akong napuputol, tinatanim ko. Kaya parami yung mga halaman. Guys, happy Wednesday. Thank you for watching. Please, kung sino may gusto, comment below. And thumbs up na rin, please. Thank you. Have a good day. God bless. Stay safe and healthy. Bye-bye. Mwah!